Terrible things started happening when you walked away. So that's why I stay right here. 'Cause when all of my dreams seems Tayo po ay lalabas. Nadalhin ko muna tong sasakyan doon sa harap para mas madali kami mag-load ng mga gamit ni baby. Kasi pag dito sa likod may hagdan pa, tapos malubak, may tunaw na kasi yung ice, yung yellow, yung snow, yung yellow, yung snow. So, mamadi. Ayokong maglabas ng gamit dyan. Doon tayo sa harap. I-atras ko sana hanggang sa door namin kasi yun na lang. Baka kasi bumakat yung gulong ko kasi muddy pa yung yung lupa. So dito na lang siya sa street parking muna for now. Okay, let's go. Then we will pray before we go. Bilin ni Father, mag-pray daw before we go to the hospital. you don't disappear, baby. No. So why would I follow you when you're the only thing unhallowed to me? And why would I try to hide the truth when I feel so empty without you? It's getting a little bit out of control. The way you look so good without trying it out. And this addiction isn't good for my health, but I don't wanna spend another night by myself. 'Cause I know I would be dumb to let you go. Why would Update! Tumawag ako sa clinic kasi malilate ako ng 30 minutes. And sinabi ko na nag-bleed na ako from 3 AM. And tinanong ko kung does the doctor still wants to see me in the clinic or does she want me to go to the hospital na. Tapos ang sabi ng nurse is go to the hospital na. Tapos sabi ko, saan yung hospital? Across the street lang naman daw. So yun ang update. Pero okay pa naman yung wala na akong nararamdaman masyadong pain. Parang ata. And I'm still driving. Naka pa po tayo 60, almost 70 miles per hour. Kasi yung driver ko. Kasi po, yung kasama ko ay napaka-late po. Ay, sabi ko sa kanya, naaalis kami ng before 10, ng tagal-tagal. Ihi ng ihi, pabalik-balik. Parang kala mo siya yung buntis. 55 na lang here. Buti na lang, hindi pa yung Kaya sabi ko, makakapag-drive pa ako kahit magle-labor ako Yakang-yaka tayo po ay 20 minutes na lang. Tayo po ay magsisilang ng isang abibing na naman na strong independent woman na naman. Ang mga babae po sa Kaabay family ay mga Strong. mga tigasin. Mga strong. Hindi pwedeng lalamya-lamyang babae. Magagalit si Papa. Magagalit ang lolo kapag puro lang na babae. Hindi pwedeng walang alam sa buhay. Hindi pwedeng pag-girl lang ang alam sa buhay. Kaya napakaswerte ng pamilya ko sa akin Charot! Wala silang problema sa akin. Yung lola nagpunta nga lang dito para lang gumala. Nakagala na siya kaya mga anak na. Pero plano natin magbo-buffet pa tayo. Oo nga, sabi ko magbo-buffet pa kami ngayong lunch. So see you later everyone. Pray for me, Bibig na. Pray for me. Pray for us. Yan, darating na po ang abibing. Antanani, your cousin is coming. Parang hindi pa ako nag-labor. Welcome to Sioux City. Hi. Welcome to the Taltalon. You're the only thing unhallowed to me. Why would I try to hide the truth when I feel so
the delivery. So this is the room. Wala na yung pagbubuffet natin. Talaga ng kusik ko. Nalak ko mo dito ka upo. Magbubuffet ka pa ba? One just kind of goes by like touch. There's a little button there that kind of sees when your uterus is getting like tense and contracting or when it's relaxed. It's just kind of like a estimate. It doesn't tell us anything about like the strength or how intense or anything like that. It just tells us about how long and how often you're having them. So. Oh, that's the heartbeat. Oh. Ang lola na napurnada, nag-shopping na lang po. Naka-shopping na po yan ng sapatos. Suot na rin po niya yung sapatos po niya. Bili daw po ng outfit niya na pangkasal. Pangatlong outfit na niya yan. We're here at Moorhead Park. Picture lang kami. Ano yan? Frozen pa rin ang aming Mumunting Lake. Tag-walking? Hey guys! So, Hindi pa rin ako nanganak. hindi pa rin po ako nanganganak pero ayoko nang maglakad sa trail kasi walang signal sa trail. Baka mamaya dyan ako manganak, hindi kami makatawag ng 911. So, pupasyal ko lang si mother in town. Picture lang siya sa town. Sa aming mumunting town. Ay, wait lang. Masakit. Ako na lang mag-drive. Kasi yung driving niya pang Canada. Doon naman na siya sa gitna. Parang lilit ng no? Wala na ngang ibang sasakyan. Nandun na pa siya sa gitna. Ay, lang. Doon sa papunta doon. Nandun kasi yung mga playground. Oh, natulugan talikod. Shoulder check sa mata. Wala Alam, malubak na. Nagtutunaw ang eyes. Wala po ang ating GoPro kaya hindi ko mapakita sa inyo. Itanak nga walking dati mother. Doon sa dulo dyan. See, I told you it's malubak. Because of the Melting ice. nagsusunog naman sila dyan. Camping area. Dati camping area pero parang walang, may ano ba dun? May electric, ba yun? Plug ba yun? Parang pa naghahanda ng doon. Kita, meeting place sabi ko kasi sa'yo eh.